Welcome back to our channel. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo how to delete a Facebook story you have posted. Kasi today guys, nag-post ako ng story sa aking Facebook na mali yung na-post ko. Ngayon, gusto ko siyang i-delete. Habang hindi pa nakikita ng ating mga Facebook friends, i-delete na natin siya. Kasi magiging visible siya ng 24 hours. So, i-delete na natin siya. Pwede nyo siyang i-delete sa Messenger or sa home ng inyong Facebook, okay? Let's start na guys kung paano siya i-delete, okay? Punta tayo ng Facebook account natin. May bago akong post kanina, mag-example lang ako, okay? Ito yung pinost ko kanina, na i-example ko siya. Pasok tayo dito sa your story. Tapos, pwede mo siyang i-pause dito sa 3 dots. Pwede siyang i-pause. Ayun sa baba, makikita natin yung edit story privacy, save photo, delete photo, something went wrong. So, i-delete na natin siya, okay? Pero bago yan, ipapakita ko din sa inyo sa Messenger na nandun din sa Messenger, okay? Nandito din siya sa Messenger. So, ayun. Ayun din siya, okay? I-post natin sa 3 dots. So, nandun din yung delete. So, nasa inyo kung gusto nyo, saan nyo gustong i-delete. Okay? I-delete natin siya sa Facebook account natin. Ayun siya. I-post natin siya sa 3 dots. Dito natin siya i-delete. Delete photo. Okay? Tapos, ayun. Ngayon, mag-example din tayo. Add story. Magpo-post tayo ng isa pa. Para makita nyo kung paano. I-post natin to. Ayun. Ayun siya sa taas. I-delete na naman natin siya. Ayun, 3 dots. Delete photo. Ayun, nawala na siya. Okay, guys. Tapos, meron pang isa. Kunwari, ayaw nyong makita yung mga story ng mga nagpo-post sa Facebook nyo. Pwede nyo siyang i-mute, yung hindi nyo makikita yung mga story nyo. Class, pahiram muna to, okay? Isa-sample lang ko lang to. I-press nyo yon. Tapos, hit nyo yung 3 dots. Magpo-pause siya. I-mute nyo siya. Ayun siya, okay? Kung ayaw nyo makita yung mga story ng Facebook friends, pwede nyo siyang i-mute, okay? Balik na tayo. Ayan guys. Ayun guys, ganun lang siya kadali. Okay, sana nakatulong ako sa inyo, okay? Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell guys para updated kayo sa aking mga tutorial na na-experience. Okay guys? Thank you. Bye-bye.